pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Live mong napapakinggan Radyoman, sa live Luzon, dito. Visayas, Mindanao. Narito na ang mahahalagang kaganapan sa loob at labas ng bansa. Unang-una mong narinig Sabayan na po tayong napapakinggan sa 65 RMN stations nationwide. Nandito tayo ngayon sa Ilagang Signal TV, Channel 309. Aris, bigapon kita diri. At sa WRMN, New York, USA. Wala pang ibang reporter dito. Napapanood din tayo sa YouTube at Facebook channel ng RMN Worldwide. Mula po sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, Manila. Narito ang inyong kasamang tagapagbalita. RMN Network News. Magandang hapon, Pilipinas. Ako po si Radyo Manel Maracol. Araw na po ngayon ng Huwebes, Marso 26, 2026. Ako naman si Radyoman Jenny Pahilanca. Narito na ang Pangulo ng mainit na mga balita. Mga kasamang Regasco, nagpatupad ng taas presyo sa kanilang liquefied petroleum gas ngayong araw. Presyo ng LPG tank nagbabadya pang tumaas ng 30 pesos kada kilo. May makikita pa po kayong 1,100 na LPG sa bawat 11 kilogram. Pero sa mga susunod pong araw, maaaring gumalaw po yan to 1,400 to 1,500. Mahigit 700,000 naman na bariles ng Russian crude oil dumating sa bansa. Presyo ng ilang basic necessities kabilang ang mga canned goods at processed food tataas sa susunod na buwan dahil sa mas mahal na transportation cost ayon sa Philippine Chamber of Agriculture and Food Incorporated. Sa tingin ko, between middle of April to end of April, I would say mga between 20 to 30% baka tataas yan. Ombudsman naman tiniyak na mas marami pang makakasuhan na dawit sa flood control. Marami yan. Maraming susunod yan. Itong tag-init, iinit. Heat index o damang init sa Calapan City, Oriental, Mindoro pumalo sa 41 degrees Celsius ngayong araw. Sa police report, mga kasama, pagkamatay ng grade 9 student na unang naiulat na nawawala sa Pasig City, walang foul play ayon sa pulisya. Lola na PWD patay matapos matrap sa kanyang nasusunog na bahay sa Talisay City, Cebu. RMN Network News. Mga kasama, sa detalye po ng ating mga balita, magpapatupad ng dagdag presyo sa liquefied petroleum gas o LPG ang kumpanyang Regasco simula ngayong araw, Marso 26. Ayon sa Regasco, magkakaroon ng dagdag na 8 pesos per kilogram para po yan sa regular na 11 kilogram na tangke ng LPG, habang tataas naman ng 88 pesos ang cylinder. Paliwanag ng Regasco, pinilit nilang hindi magtaas ng presyo, subalit apektado na rin niya ang kanilang operasyon dahil sobrang taas ng presyo ng diesel. Sa interview ng DZXL Armin Manila, sinabi ni Regasco President Arnel T. na posibleng umabot pa sa 30 pesos kada kilo ang itataas ng presyo ng LPG o katumbas po yan ng 1,500 pesos para naman sa bawat 11 kilogram na tangke. Meron pong napipintong pagtaas dito sa darating na ilang araw na 30 pesos per kilo. Yan po ay base sa shipping cost na sinisingil po ng mga supplier ngayon na magdi-deliver ng LPG nila dito sa ating bansa. Nagtaas na po ang presyo ngayon, pero hindi po ito yung biglaan na isang bagsakan. Ini-staggered po namin. Kaya ngayon po, pag nasa merkado po kayo sa local market natin, may makikita pa po kayong 1,100 to 1,200 pesos na LPG sa bawat 11 kilogram. Pero sa mga susunod pong araw, maaaring gumalaw po yan to 1,400 to 1,500. Dahil yun na po yung epekto ng mga dumarating na pong mga produkto bagong delivery na tinatawag naming spot market delivery na di hamak na mas mataas po ang shipping cost.
Ngunit paglilinaw niti, hindi ito biglang ipatutupad at utayin nila ito simula sa Sabado, Marso 28 at Abril 1. Sa kabila nito, tiyak naman niti, walang krisis sa supply ng cooking gas at meron pang stock. Tatagal po yan ng 35 hanggang 40 araw. As of today, ang inventaryo po ng ating bansa ay nasa 35 to 40 days po ang ating inventaryo sa kasalukuyan. Itong araw na to base po sa huling bilang at report po namin sa Department of Energy. Ang hinahanapan po namin ng paraan ay yun pong second week of May onwards. At sa kasalukuyan, base po sa direktiba ng Department of Energy sa amin po mga private players, mga importers, ay naghahanap po kami ng additional product pa po sa international market. At ang bilin po sa amin ay mas importante ang may produkto, kaya po kahit po mahal ang ibinebenta po sa international market, as long as makuha natin, yun po ang ginagawa namin ngayon. Sapagkat napakarami po nating bansang kakumpetensya ngayon na bumibili rin po ng LPG. Mga kasama, bahagi po yan ang pagpapaliwanag ni Regasco President Arnel T sa interview ng DZXL RMN Manila. RMN Network News. Pinangangambahang tumaas na rin ang presyo ng ilang basic necessities kabilang ang mga canned goods at processed food dahil sa epekto ng gulo sa Middle East. Paliwanag ni Danilo Fausto, presidente ng Philippine Chamber of Agriculture and Food Incorporated, dahil ito sa pagsipa ng presyo sa raw materials at gayon din sa fuel cost sa paghahatid ng mga produkto sa iba't ibang bahagi ng bansa. Hindi natin maiwasan yung pagtaas ng presyo dahil sa pagtaas ng fuel, yung diesel and gasoline because of the delivery cost. So sa sitwasyon naman sa mga karne, yung mga canned goods, it's true, mga 30 days, they can still hold it, pero pagdating ng April, they will have to replenish yung kanilang mga stock, Tatamaan na sila ngayon ng input cost, ginagamit nila para i-process. Tapos yung delivery cost, andiyan na yung presyo. So we cannot avoid na tumaas ang presyo ng mga canned products. Ayon kay Fausto, posibleng maramdaman na sa Abril o Mayo ang pagtaas sa presyo ng mga bilihin kung saan tinatayang aabot sa 20 hanggang 30% ang itataas partikular sa mga canned sardines. Sa tingin ko, between middle of April to end of April, may konting pagtaas ng presyo. May mga nanggagaling pa ng canned sardines, nanggagaling pa ng Zamboanga yan, i-deliver dito sa Manila. Depende sa distance, yung shipping cost kasi variable. Hindi ko alam ang pagtaas, but I would say mga between 20 to 30% baka tataas yan. Baka dito, baka tumaas lang ng 5 piso. Ano ng tingin ko. Dadalhin pa ng Manila yan, yung shipping cost talaga because of the bunker fuel ng shipping, medyo tumaas. So ikakarga yan, ipapass on yan sa consumer, sa retail. Nilinaw pa ni Fausto na sapat ang supply ng produkto sa bansa kung saan tanging nagkakaproblema lang sa mataas na transport cost. Una na rin kinumpirma ng DTI na hindi magbabago ang presyo ng ilang produkto sa loob ng 30 araw dahil sa mga old stocks pa ito. Tiniyak din ng ilang manufacturer na wala munang taas presyo sa ngayon sa ilang brand ng kape. RMN Network News. Sa ibang balita, mga kasama, mahigit 700,000 naman na bariles ng Russian crude oil dumating sa bansa. Mula sa Ramin Bataan, Meditali, Radyoman, Mike Sigaral. RMN Live Report. Kinumpirma ng mga otoridad dito sa Bataan ang pagdating ng Sierra Leone flag tanker na Sara Sky sa pantalan ng Limay, Bataan na may dalang krudo mula sa Russia, ang unang ganitong shipment sa bansa sa loob ng 5 taon. Tinatayang nasa umigit kumulang 100,000 tonelada o katumbas ng 700,000 hanggang 750,000 bariles ng ESPO o ESPO crude oil. Ang laman nito ay sa ulat na nakalap ng RMN News nakatakdang iproseso ang naturang kargamento sa refinery ng Petron Corporation sa bayan ng Limay upang madagdagan ng supply ng produktong petrolyo sa bansa. Bahagi ito ng hakbang upang matiyak ang sapat na inventaryo ng lahi sa gitna ng umiiral na hamon sa pandaigdigang merkado. Kasama mo sa Bataan, Radyoman Mike Sigaral, Tatak, RMN. RMN Network News. Resolusyon na layuning suspendihin ang terminal fees at cargo fees hanggang Hunyo inihain sa Kamara. Detalye ng balitang niya mula kay Radyoman Grace Mariano. RMN Live Report.
Isinusulong ni Bohol 3rd District Representative Christine Alexei Tutor na pansamantalang suspindihin mula sa huling linggo ng Marso hanggang sa Hunyo ang terminal fees at cargo charges sa mga paliparan at pantalan sa buong bansa. Panawagan ito ni Tutor sa Department of Transportation, Civil Aviation Authority of the Philippines, Manila International Airport Authority at Philippine Ports Authority. Ang hiling ni Tutor ay nakapaloob sa inihain niyang House Resolution number 907 sa harap ng nararanasang pandaigdigang krisis ngayon sa langis. Layunin ng mungkahi ni Tutor na matulungan ang sektor ng turismo upang mabawasan ang gastos ng mga biyahero lalo na ang mga turista. Diin ni Tutor ang suspensyon sa terminal fees ay makakatulong din sa pagbiyahe ng mga produkto para sa iba't ibang negosyo kaya malaking bagay ito para sa presyo ng retail at wholesale goods. Kasama mo sa DCXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak RMN. RMN Network News. Dumako tayo ng La Union mga kasama, Emergency Trust Fund, target gamitin para ipantulong din sa mga magsasaka at mangisda sa gitna ng tumataas na presyo ng krudo. Mula sa FM Dagupan Meditali, Idol John Victorio. RMN Live Report. Hinimok ng isang mambabatas sa La Union ang paggamit ng Provincial Emergency Trust Fund upang tulungan ang mga apektadong magsasaka at mangingisda na gumagamit ng makinarya bunsod ng patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo at ilan pang bilihin. Sa ginanap na sesyon, itinukoy ang naturang trust fund bilang critical safety net alinsunod sa mga polisiya upang matiyak ang tugon sa mga pagsubok sa ekonomiya sa kasalukuyan. Ipinasa na sa Committee on Agriculture and Aquatic Resources ang usapin upang suriin ang kasalukuyang paggamit ng pondo at upang matukoy ang kabuuang bilang ng mga benepisyaryo na magagamit din sa pagpapatupad ng mga programang nagbibigay tulong sa mga residente. Apila din ng mambabatas ang maayos na kolaborasyon ng mga tanggapan upang maipabatid ang government assistance na inilaan para sa mga nararapat na magsasaka at mangingisda. Ang naturang Emergency Trust Fund ay nagamit upang tulungan ang mga magbababoy sa matinding perwisyong idinulot ng African Swine Fever noong 2024 at pinanghugutan din ng pondo para sa mga nasalanta ng bagyong Emo noong 2025. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak RMN. RMN Network News. Ayuda para sa middle class, pag-aaralan muna ng palasyo. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Chanel Salazar. RMN Live Report. Pinag-aaralan pa ng pamahalaan ang pagbibigay ng cash aid sa minimum wage earners, middle class at mga kawani ng gobyerno na apektado ng pagtaas ng presyo ng langis. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, nakasalalay sa kakayahan ng pondo ng gobyerno kung may patutupad ang naturang tulong pinansyal. Ipiniliwanag din ng palasyo na mas naunang tinutukan ng transport sector dahil sila ang direktang tinamaan at pinakanangailangan na agarang ayuda. Binabalanse rin anya ng Pangulo ang mga hakbang upang hindi agad sumirit ang pamasahe at sabay na makinabang ang mas nakararami. Sa ngayon, sinabi ni Castro na may umiiral ng mga hakbang para maibsan ang epekto ng krisis kabilang ang libreng sakay at diskwento sa pamasahe sa LRT at MRT na pakikinabangan din ng mga manggagawa at middle class. Lahat po tayo, walang pinipili ang Pangulo. Nabibiyayaan na po. Kung kayo po ay sumasakay sa MRT, sa LRT, kayo po ay nabibiyayaan ng 50% discount. At may mga libreng sakay po tayo na maaaring ma-avail ng ating mga kababayan. Nauna lang po talagang bigyan ang nasa transport sector dahil sila po yung unang tinamaan. At kailangan nila ng ayuda, pero ang Pangulo, sinabi po natin, binabalanse lahat ang tulong sa ating mga kababayan. Kaya nga po, hindi agad pinayagang magtaas ng pamasahe para po ang lahat dito ay makinabang din. Dahil nga nauna pong binigyan ng ayuda ang nasa transport sector. Si Palace Press Officer Claire Castro. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chanel Salazar, Tatak RMN. RMN Network News. Samantala naman mga kasama, nanawagan na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa publiko na patuloy na maghanda sa gitna na walang katiyakang sitwasyon sa Middle East. Ayon sa Pangulo, hindi pa malinaw kung hanggang kailan tatagal ang sigalot sa gitna ng silangan kung saan patuloy pong naapektuhan ang supply at presyo ng langis.
Apektado pa rin kasi sa ngayon ang mga rutang dinaraanan ng inaangkat na langis papuntang Asya, patular na ang Strait of Hormuz na kasalukuyang sarado. Aminado ang Pangulo na Asya ang pinakatinamaan sa epekto ng krisis. Dagdag pa ng Pangulo, kailangan paghandaan ng Pilipinas ang posibleng mas matagal at mas matinding epekto ng sigalot na nagsimula mahigit 3 linggo na ang nakalilipas. RMN Network News. Defense team ni Vice President Sara Duterte pabor sa pagtestify ni Ramil Madriaga sa impeachment case ng BICE. Detalye ng balitang yan mula kay Rajuman Joyce Adra. RMN Live Report. Pabor ang defense team ni Vice President Sara Duterte sa posibleng pagtestigo ni Ramil Madriaga sa impeachment case laban sa Vice Presidente. Ayon kay Attorney Michael Powa, mas mainam na makapag-testify sa trial si Madriaga na dating aide ng Pangalawang Pangulo para mapabulaanan nila ang akusasyon nito laban kay VP Sara. Gayunman, sinabi ni Powa na kailangan mag-testify si Madriaga sa tamang forum kung saan ito ay ang Senado at hindi sa Kamara. But as to the safety of Mr. Madriaga, hindi kami yung may hawak ng kaso kasi na perjury laban kay Mr. Madriaga, no? Pero as to the safety, gusto naman namin mag-testify siya eh. Diba? Kasi paano natin pabubulaanan yung mga sinasabi niya kung hindi natin siya mapatestify, diba? Doon lang yung forum. But again, at the proper forum. So, kung siya man ay magte-testify, kung mapunta man tayo sa Senate, at assuming that there are no constitutional infirmities, at napunta tayo doon sa Senate for the hearing, maybe that's the proper time for us to test his credibility. Pabor din ang legal team ni VP Sara na maisailalim sa protective custody ng Kamara si Madriaga para matiyak ang kaligtasan nito. Kasama mo sa DZXL Manila, Rajuman Joyce Collantes, Adra, Tatak RMN. RMN Network News. Nakahanda ang Office of the Ombudsman na i-turn over sa House Committee on Justice ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN ni Vice President Sara Duterte. Iti kasunod ng plano ng komite na ipasubpina sa Ombudsman ang SALN ng Vice Presidente. Ayon kay Ombudsman Jesus Crespin Remulla, susunod ang kanilang tanggapan sa umiiral na batas lalo't bahagi ito ng constitutional process. Kaugnay nito, sinabi na sa Ombudsman Miko Clavano na maaari namang humiling ang sino man ng kopya ng SALN ng mga opisyal ng gobyerno kahit walang subpina. Maaari anyang i-request ang SALN ni Duterte noong siya ay alkalde pa ng Davao City mula sa repository ng Ombudsman sa Mindanao. Partikular na hinihingi ng komite ang SALN ng Vice Presidente mula 2007 hanggang 2013 at mula 2016 hanggang 2025. Kinumpirma rin ng Ombudsman na nasa fact-finding stage na ang mga reklamong isinampa laban kay Vice President Duterte. RMN Network News. Sa kabilang dako ng balita, mga kasama, Ombudsman tiniyak na mas marami pang makakasuhan na dawit sa flood control. May buong detalye, Rajuman Jairus sa Piña, Florida. Jai? RMN Live Report. Asahan na ang mas pinaigting na paghahabol sa mga individual na dawit sa flood control scandal. Ito ang tiniyak ng Office of the Ombudsman 2 linggo matapos nila matanggap ang mga dokumento, ebidensya at findings ng Independent Commission for Infrastructure kaugnay sa mga dawit sa anomalya. Ayon kay Ombudsman Jesus Crespin Remulla, mas palalakasin pa nila ang investigasyon sa mga individual at asahan pang mas magiging aktibo ang kanilang tanggapan sa mga susunod na linggo. Sa kabila nito, tumanggi si Remulla na sabihin ng iba pang mga detalye ngayon kaugnay sa ginagawa nilang investigasyon. Pero pagtitiyak ng Ombudsman, may aasahan ng publiko ngayong tag-init. Marami yan. Maraming susunod yan. Itong tag-init, iinit. Sir, bago mag-uwi. Yan ha? Ano tawag doon? Sunlight. Ngayong tag-init, iinit. Sinasabi ko sa inyo. Bago mag-Holy Week, sir, are we expecting anything? Hindi ko masasabi. Wala akong sasabihin ganyan. Basta itong tag-init, iinit talaga. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Manjairos Peña, Florida, Tatak RMN. RMN Network News. Naghain ng 3 petisyon para sa civil forfeiture ang Anti-Money Laundering Council sa Manila Regional Trial Court.
Kasi ito sinasagawang investigasyon para patuloy na i-freeze ang assets ng mga individual na sangkot sa flood control anomaly. Saklaw nito ang mga ari-arian ng mga individual at kumpanyang nasa ilalim na ng freeze order mula sa Court of Appeals. Ayon sa AMLAC, nag-issue ng 2 provisional asset preservation orders ang RTC para hindi magalaw ang mga pera at ari-arian habang hinihintay ang pinal na desisyon ng korte. Habang naka-freeze ang mga assets, patuloy ang investigasyon sa mga financial documents, transaksyon at mga ebidensya para matukoy ang direktang ugnayan sa anomalya. Ang paghahain ng civil forfeiture ay pinal na hakbang para masiguro na mababawi ang mga pag-aaring may kaugnayan sa flood control anomaly. RMN Network News. Samantala naman mga kasama, naglabas ng babala ang mga otoridad sa Calapan City dyan sa Oriental Mindoro matapos may tala na sa lungsod ang mapanganib na level ng heat index o damang init ngayong araw. Batay sa monitoring ng City Disaster Risk Reduction and Management Department o CDRRMD sa Calapan City Public Market, pumalo sa 41 degrees Celsius ang heat index bandang alas 11 ng umaga kanina. Dahil dito agad na itinaas ng CDRRMD ang status na extreme caution. Ayon sa pag-asa, sa ganitong antas ng init, mataas ang tsansa na makaranas ang isang taon ng heat cramps at heat exhaustion. Kaugnay nito, muling nagpaalala po ang lokal na pamahalaan sa publiko na uminom ng maraming tubig para manatiling hydrated. Magsuot ng maluluwag at light-colored na damit para maging presko ang pakiramdam. RMN Network News. Samantala, pagkamatay ng grade 9 student na naulang naiulat na nawawala sa Pasig City, walang foul play ayon sa pulisya. Detalye ng balitang yan mula kay Radjamon Marjo Domingo. RMN Network News. Walang indikasyon ng foul play. Ito ang sinabi ng Pasig City Police kaugnay ng pagkamatay ng isang grade 9 student na si Isabel Sofia Tablate na naunang naiulat na nawawala sa Pasig City. Ang Captain Rodolfo Rabago, team leader ng crime scene operative, base sa kanilang assessment sa lugar, ay walang naging sign na pinatay o ginawa ng karahasan si Tablate. Pagdating namin sa area, bali nag-popular inspection kami. Tapos, pagkatapos ng popular inspection, in-assist namin na in-assist ko as a team leader na yung nangyaring krimen na yun ay walang foul play, walang yun, nag-50 talaga. Dahil walang sign ng kung pinatay man siya o kahit anong ginawang kaharasan. Ayon kay Pasig Police Deputy Chief Major Loreto Tigno, si Tablate ay huling nakitang buhay pagkatapos itong lumabas sa isang mall sa Marikina para bumili ng nylon cord at nakitang pumunta sa isang madilim na lote ng LRT2 noong gabi ng March 18. Dinetali naman ni Tigno ang na-recover na cellphone at iba pang gamit ito na nakita sa nasabing lote, pati na rin ang 3 letter na isiningit niya sa mga bag ng kanyang mga kaibigan nang may pagpapahiwatig. Kasama sa nasabing briefing ang ama ni Tablate kung saan sinabi nito na wala silang nakitang indikasyon ng depression sa kanilang anak. Nagbigay naman ng mensahe ang tatay nito sa mga kapwa niya magulang. Ako po nagpalaki sa anak ko, magsimula 3 months na siya. Magkatabi po kami sa kama hanggang 14 years old. So, quality time po. Sobrang dami po. Kaya ako po gusto sana tanungin niyo po yung sarili niyo kung totoo bang quality time yung meron po kayo sa mga anak niyo. Samantala, tinitingnan na rin ng investigador ang posibilidad na magsagawa ng digital forensic examination sa cellphone ni Tablate sa pag-asang may makuha pang ibang impormasyon. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Marjo Domingo, sa TAC RMN. RMN Network News. Sa ibang balita mga kasama, nag-deploy na makaragdagang sakyan ng Land Transportation Office at Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB para makapagbigay pa ng libreng sakay sa mga pasahero. Kasabay ito ng sinagawang tigil pasada ng ilang transport groups ngayong araw. Ayon sa Department of Transportation o DOTR, 20 mga service vehicles na ang dineploy ng LTFRB kung saan 10 rito ay para sa rutang Fairview-Quiapo at 10 rin sa rutang SM Masinag-Quiapo.
Nasa 12 units naman nilabas ng LTO para umalalay din sa mga pasero sa bahagi po yun ng Philcoa, ito po ang Commonwealth, doon sa may bahagi ng Quezon City, yung Aurora Boulevard, yung monumento dyan sa Quirino Highway at Fairview. Yung mga sakyang dineploy ng LTO at LTFRB ay bukod pa yan sa mga bus na naunang dineploy ng Office of the President, ang Philippine Coast Guard, ang PNP maging yung Department of Energy para din sa mga rutang Philcoa Cubao, Welcome Rotonda Cubao, Loton Welcome Rotonda, Loton PITX, Nagtahan Cubao at bahagi rin ng Commonwealth at ginarin dyan sa Fairview sa Quezon City. Sa Talisay City, Cebu, lola na PWD patay matapos matrap sa kanyang nasusunog na bahay. Detalye ng balitang yan mula kay Rajuman Ken Galinea ng RMN Cebu. RMN Live Report. Patay ang isang 71 taong gulang na lola sa sunog pasado alas 11 kaninang umaga sa Sitio Alegre, Barangay Bulacau, lungsod ng Talisay sa Cebu. Ang biktima ay hindi nakalabas kanilang bahay na nasusunog dahil ito ay may kapansanan na. Nakilala ang biktima na si Rebecca Bacala na matagal ng bedridden dahil sa kanyang karamdaman. Ayon sa fire investigator na si Fire Officer 1, Jerome Dulauta ng Talisay City Fire Station, umabot sa third alarm ang sunog na umabot sa may 30 kabahayan at nagdala ng danyos na hindi bababa ng 300,000 pesos. Kasama mo sa DYHP, RMN Cebu, Radio Man Ken Galinea, Tatak RMN. RMN Network News. Mula sa lalawigan ng Cebu, dumako tayo ng Iloilo. Tinaguriang Right to Care Ordinance ipinasana sa Iloilo City upang bigyang pahintulot ang isang individual mag-appoint ng healthcare agents sa panahon ng emergency. Mula sa RMN Iloilo, may detalye, Rajaman Lenet Yulatriz. RMN Live Report. Maaari nang magtalaga ang mga residente ng Iloilo City ng isang mapagkakatiwalaang tao upang gumawa ng mga desisyon para sa kanilang mga pangangailangang medikal sa panahon ng emerhensya sa ilalim ng bagong Healthcare Proxy Ordinance na ipinasa ng Iloilo City Council. Ayon kay Councilor Jose Maria Nene de la Liana, author ng ordinansa, layunin nito na tulungan ang mga pasyenteng matatanda o walang malapit na pamilya na matiyak na makakatanggap sila ng agarang serbisyong medikal kapag hindi na nila kayang magdesisyon para sa kanilang sarili. Ang sinumang nasa hustong gulang na residente ng Iloilo ay maaaring magpagawa ng authorized na healthcare proxy upang magtalaga ng isang healthcare agent. Makikinabang dito ang mga nakatira na mag-isa, mga nakakatandang walang malapit na kamag-anak, mga miyembro ng LGBTQ+ community na gustong magtalaga ng kasama o mapagkakatiwalaang tao at iba pang mga nasa hustong gulang na gustong may kumatawan sa kanila sa mga desisyon sa kalusugan. Ipiniliwanag ng konsehal na limitado lamang ito sa mga walang pamilyang maaasahan dahil ang ordinansa ay hindi naglalayong sirain ang mga relasyon at ugnayan ng pamilya. Ang mga residenteng nais kumuha ng healthcare proxy card ay maaaring bumisita sa tanggapan ng Gender and Awareness Development at buwanan ang kinakailangang form. Ang Iloilo City ang ikatlong lungsod sa Pilipinas kasunod ng Quezon City at Pasig City na nagpatupad ng nasabing ordinansa. Kasama mo sa DYRI RMN Iloilo, Radyoman Leneth Fernandez Yulatriz, Tatak RMN. RMN Network News. Balita tayo sa Ibayong Dagat, 2 katao ang nasawi habang 3 pa ang sugatan matapos tamaan ng debris mula sa isang naharang na ballistic missile sa Abu Dhabi, United Arab Emirates ngayong araw. Ayon sa mga otoridad, matagumpay na na-intercept ng air defense system ang missile, ngunit na ang bumagsak na shrapnel ay tumama sa Swayhan Road kung saan nagdulot ito ng pinsala sa mga sasakyan at pagkasawi ng mga biktima. Iniulat na agad na rumisponde ang mga emergency personnel upang tulungan ang mga nasugatan at ayusin ang sitwasyon sa lugar. Ang insidente kaugnay sa nagpapatuloy na tensyon at sagupaan sa gitnang silangan kung saan patuloy ang pagpapalitan ng missile at drone attack sa pagitan ng Iran at mga bansang kaalyado ng Estados Unidos. Samantala, nanatiling nakaalerto ang mga otoridad sa United Arab Emirates laban sa posibleng mga susunod na pag-atake habang nagpapatuloy ang kaguluhan sa rehiyon. Regine Velasquez may advice para sa kasamang artist. Alamin natin ang detalye mula kay Rajaman Alex Furake. Nagbigay ng advice si Asia songbird Regine Velasquez sa mga kasamahang artist at performers.
Ayon sa Billboard Philippines Woman of the Year, kailangang maniwala ng mga artist sa ganda ng kanilang pangarap at maging handa kapag ito'y natupad. Nangarap umano siya noon na maging isang singer at natupad niya ito dahil na rin sa kanyang paniniwala at pagpupursige. Kamakailan nga ay binigyan ng parangal si Regine at bago pa man tanggapin ang award ay inawit muna niyang classic hit na Kailangan Ko Ikaw. Nagpasalamat siya sa industriya na nagbigay din sa kanya ng daan para makilala niya ang asawang si Ogie Alcacid at tinulungan siyang ma-realize na mahal pala niya ang pagkanta. Yan ang ating entertainment news. Alex Foraket at Tak Araman. RMN Network News. Mga kasama, sumainyo po ng unang mga balita. Ito pa rin si Radyoman El Maracol. At Radyoman Jenny Pahilangka. Mula po sa Ramen Broadcast Studio sa Atlanta, Central Manila, dyan sa mga taga Bicol, Marhay na Banggi. Diyos, mabalos!